Hello guys, andito na tayo sa bahay ng aking kapatid. Ayan, ito na ngayon ang bago nilang hardin. So dati, yung mga garden nila may mga plat-plat na iba-iba katulad ng pechay, merong radish, ayun, busitaw, ayun. Ngayon ito na guys, so may improvement na talaga. So binago na nila yon at dahil nauuso ngayon ang lettuce, ayan, meron na sila ngayong greenhouse. Oh, hindi to greenhouse kasi black pala ang kanilang net. Ayan, welcome sa kanilang, ito na guys, ang kanilang little greenhouse. So, ito, papasukin natin para ipakita ko sa inyo ang kanilang pinapatubong mga lettuce, diba? So, pang ilang ano na to, be? Pang ilang harvest o kumbaga ano to, ilang lagay na. Pangalawa na. So yung una, hindi natin na vlog kasi wala tayo dito. Alam niyo naman, tulog ang lola. At syempre, ito ay pang ilang days. Pasukin natin guys. Welcome to the lettuce house. Ayan. Ito pang ilang days na to? 27 days 27 after sowing. Ayan, 27 days guys. Siya sa katapusan. Katapusan. So, bali ilang months? Ilang days? Nasa Ilang days? 45? 45. Yeah, 45. So, 1 and a half. 45 to 50 days of harvest. Oo. 1 and a half or 1 and a half to 2 months. Pwede na siyang i-harvest. So, namumukadkad ito. At, teka, kung mapapansin nyo guys, itong kabila, medyo green na green siya. Ito naman, ay medyo light green. Ayan. So, ito pala lalik ang tawag. Lettuce. O yung lalik siya ang tawag. Ito naman, anong tawag? Istrosa. Magkasabay yung lang sila. Oh. Yung kanina nakita natin na ano tawag dito, yung sowing na tinatawag doon paglalagay ng seeds. Ito yung variety na yun yung kaninang nakikita natin. So, ito yun. Ayan diba? Ang cute oh. Ganyan ang pag-alaga o pagtatanim ng pagpapatubo ng lettuce guys. Hydroponics. Hydroponics ang tawag. Kasi may Ayan. tubig. Sa tubig siya. Ayan, ito siya. O, tingnan natin yung ilalim. Oh, Ayan. tubig. Tubig. O, diba? So, ibig sabihin, ano siya, talagang sadyang ganyan. So, napapalitan ba yung tubig niya? Oo, pagka-harvest. Pag-harvest, papalitan ng tubig. So, another nutrients naman ang ilalagay. O, diba? So, kung nakikita natin sa mga YouTube, dati kasi sa YouTube lang natin nakikita, pero ito na guys, talagang totoo nga, hindi lang talagang sa ano natin nakikita sa YouTube. Talagang meron talagang variety. tumutubo. So ibig Parang sabihin, fast growing. Ito, lalaki ito pag mga malapit nang i-harvest. Ito. Pero mas crunchy siya, tapos mas green. Mas gusto ko yung itsura niya pag nabuo na kasi maganda. So, mga parang painting yan sa gitna. Ganyan. Dati kasi nakikita ko sa YouTube, may isang variety ng lettuce na para siyang yung pabilog. Ano yun? May almeti. Ibang ano yun? Iceberg. Hindi, isang yung lettuce na hydroponics din. Oo, may almeti. Batavia. Ito, pang samgyup, burger, salad. Ito? Oo. Ang tawag dito? Lalik. Ito yung lalik para sa mga Ito yung mas gusto nila kasi sobrang crunchy. Makapal kasi yung dahon niya eh. Tingnan mo, ito. Pang salad to. Pag ganito. Siguro mga pang salad to. Oo, pwede din pang samgyup to. Ito yung dalawa. Pero ito kasi mas masarap Nalapad. yung feedback dito. Okay. So, ito siya. Ito din. So, ito, mga ilang days na to, be? Ngayon, 28. Oo, 28 days. So, ito yun, guys. At nakikita nyo naman dito. So, meron sila ditong pinatubong, ang tawag dito, cucumber, pipino. So, pwede rin pala ang pipino na patubuin sa ganitong hydroponics. Pero, syempre, meron ding, ano to, be? Pataba na soil.
Kukupit din. Ito na Oh. din ang gamit dito. Pareho dito sa mga lettuce saka ito. So ito yung ginilagayan din nila ng pipino at nakita nyo naman guys, oh, diba? So yung sinasabi ko sa inyo kanina doon, yung sa pagbungad pa lang, may mga maliliit na siyang tumutubong pipino. Ito yung atsura niya pag lumaki at nakita ko din sa likodan, mamaya ipapakita ko sa inyo, may mas malaki pa dito guys, lumalaki din siya. Mga ilang, ano yung binang roller? Isang roller. Basta umabot ng kulang 1 kilo ang isa. Oh, diba? Biruin nyo yun Pero guys. medyo maliit pa yun yung sa atin. Umaabot ng mag-1 kilo ang isang pipino pag lumalaki siya. At nakita nyo, di ba, merong pipino dito sa Pilipinas na parang yung puti, yung sa mga La Union, nakatikim ako ng ganun, yung mga puting, ang itsura niya yung mga puti. Pero ito guys, green na green, at napaka-crunchy nito, hindi siya matabang. So, dati kasi, nung umuwi ako dito, yung ibang mga puti, yung ibang pipino ay matabang. Kasi naghanap ako dati, maikukumpara ko ang lasa nito guys sa abroad. Kasi yung sa Qatar, maliliit siya, pero napaka-crunchy ng pipino doon. At hindi ko mahanap yung kapareho dito. Ito yung natikman ko. Nung natikman ko ito, malalaki siya, pero same na same yung lasa doon. Crunchy din at manamis-namis. So ano bang ano to? Oo. Anong ano nito? Anong pangalan? Basta binili lang namin sa ano. Anong variety kaya ng anto? Ng ano na to? Ano yung note? Ano lang? Tubig lang? May nutrients yan? Nutrient solution to. Nutrient solution. So ito yun. Lalagyan nila ng nutrient solution. So ito meron na. Ang ganda lang guys kasi ang daming bulaklak. Kasi pag may bulaklak, may tumutubo ng bunga yan, 'di ba? Ang daming ano niya bulaklak, grabe Itik sa bulaklak. O 'di ba? Imagine mo pag yung lahat ng yan ay tumubo yung bunga, syempre ang dami talaga katulad nito So ito nakita ko ayan ito pa natatakpan yan. Meron pa. At ayun, may isa, ayan sa ba? Ayan, sa likod, mamaya, ayan meron din doon. Madami siya, ayan. Ayan, dalawa. So, di ba ang ano talaga, ang sarap tingnan kasi ang balala. kahit wala kayong mga taniman, pwede sa ganito, di ba? So, itong sa baba, ano to be? Pipino pa yan? Pipino pa. Cucumber, seedlings. O, diba? May umorder. Ito, ang sarap nito, Trabi, Ito yung first time ko makatikim dito sa Pilipinas ng ganito, na parehong-pareho doon sa Qatar. Kung maliliit kasi doon, crunchy siya, ginag-arag gano'n. Magkakarakan bilang. Kasaradit, arag gano'n. Fresh. Tambak, di ba saradit no? Palaba. Nasa Dawa, Ito saro lang. variety ni siya. Si variety. Garo mga finger, mga Si variety. arog kanibiyo ang mga pipi. Ayan, arog kanibiyo ang mga pipino duman na pagtitininda, mga arog lang kaya no. Baby cucumber. Oo, Pero pero gaano samgyup ang iba. pero ano siya, arog talaga ito ang bintana. Dahil na talaga siya na alakula. Tapag ka nagsobrang alakula, matagas naman siya. Pero ang lasa niya talaga. Ang variety niya talaga. Oo, tapos ang seeds niya, arog kani saraditon talagang maray. Garo nga dahil mo. Parang sarit talaga tong variety. Oo, pero ang lasa niya kaparehas kani. Dati Itong ano ni sugar mataratabang pero ini yung manamis-namis. Oh, ito na yun, pa same lang lalik din. Ito yung overdue na pinapatubo nila para dito na sila kukuha ng Binhi. yung mga seeds. Ayan, kukuha na ng seeds, diba? So, ibig sabihin, ito na talaga yung gaano lalaki siya. Baka lumaki pa yan kasi mamumulaklak pa. Kaya lang, ito overdue na. So, gusto ko mang kuhain at kainin. Hindi na pwede. Pero mapait na yan. Mapait na overdue na. Alin yung brand na sabi nila na hindi pumapait kahit nag-overdue? Yung lalik. Itong lalik. Ito lalik ba to? Hindi. Hindi, Kasama yan nung unang hinarvest. Okay. Bionda. So, ito, ano naman to? Bakante. Bakante pa. Bakante Ito pa. ang lilipat dyan. At nakaano siya taob Ito. kasi ito.
Ito Nakataon mo na. harvest din, mga 20. So, ito Yan, medyo, ito yung ano, lumalaki na. oo. So, mas ahead to dito sa kabila, no? Ito. Ito, 27 days. Ito, ilang days na ito? Mga ano na yan eh. Ilan? Ha? Itong ano? Hindi, bako, ini yung ano, pinakadaradakulan na. Ano mo na? Nasa gitna na, no? Dakula na sa 27 days. Itong natumakin mo? $20 ang harvest niya. October, ano to? October 15. 15 ang harvest nito. Mga Malapit 1 week, na. 1 week pa to. So, ibig sabihin, mga ano na to, Lalaki pa siya. mga running for 39 days na ito, guys. O, ganito na itsura pag 39 days. At ito yung mga nasa 27 days. Ayan. So, diba? So, pwede na. 15 days na lang. Yung roots. Pagtatransplant, 15 days na lang, pwede na na-damage itong yung root. i-harvest. Ganito yung nangyayari. Maselan din kasi ang root niya. So, ito, Ito yung kagabi pa lang. Lalagay ito dyan. ilang days na to? Kagabi pa lang transplant dito sa baso. Galing dun sa... Kaya nga, ilang days? Kasi, Kagabi lang. Pero from date of sowing, ilan na ba ito, Han? Mga 15 na yan. 15 days. 15 days.